So, eto na guys yung ating mga giant assassin bugs. Ayan, sila. Ayan, lumalaki na. Kagabi, nagulog ako ng maraming crickets dito. So, marami ng crickets na nasipsip yung laman. May mga crickets din na nakasurvive. Ayan, hindi pa sila natitira. Tapos may mga lumang banggay ng super worms. Napaka dugyot na ng kanilang lalagyanan. Hindi na angkop para sa kanila. Nung nilipat ko sila dito, malilit pa lang sila Ngayon, lumalaki na sila. So, kailangan ko silang i-rehouse. Actually, minsan nakakalimutan ko na meron pa akong assassin bugs. Itong isang ito, meron pang bit-bit na cricket. Sinisip-sip niya yung laman ng cricket. Laki-laki na nga ng tiyan niyo. Bilog na. So, yun. Actually, nakalimutan ko na meron pa akong assassin bugs. Nakakalimutan ko, guys. So, this time, i-rehouse natin sila. Bale, pinag-iisipan ko kung anong enclosure ang gagamitin ko para sa kanila. Para silang pwedeng gawing arboreal, ganyan. Arboreal setup kasi lagi silang nasa taas. Ayan, ito syempre gagawin ko ng lock to na parang ganito. Pero ito kasi malaki to Malaki siya. Tapos ito. Ito parang sakto lang siguro. Baka ito na lang siguro, guys. Mabilis ang update lang, guys, ng mga centipedes natin. Ito yung ating Sculopenda subspinipes. Yan yung ating Sulawesi Red Tiger Centipede. Ay, deads na, guys. Tapos, ito naman yung ating Blue Borneo Centipede. Ang ating Ethmostigmus SP Blue Borneo. Kanina nandito siya sa water dish. Nagsiswimming. Tapos siya mag-swimming. Hindi ko na-video yung pag-swimming niya. Pero goods naman siya, guys. Napaka-healthy niya. Itong ating Red Tiger Centipede, namatay ito dahil sa katandaan, old age, guys. Ilang buwan na siyang nag-refuse na kumain, ayaw kumain kahit anong pakain ko, kahit pre-kill, kahit superworm, kahit dubia, kahit crickets, ayaw niyang kainin, talagang ayaw niyang kumain. Yan, namatay na sa katandaan, hanggang sa nang hina na lang siya at namatay. Dito nga sa water dish niya, mayroon pang kwan nalunod na dubia. So, ayun, update lang, guys, sa mga centipedes natin. Yun, bumalik ka sa water dish, Kaso may ilaw na istorbo siya, so ayaan na natin siya para mag-swimming siya. So ayan, guys, nalinisan ko na itong kanilang enclosure. Arboreal setup, paaba, tapos front opening siya. Ganyan. Tapos ang gagawin kong decor nila sa loob itong fake tree na ito. Kailangan kasi nila ng kuhan ng mapagkasabitan. Kasi kapag nag-share-share ng mga assassin bugs, nakahang sila. So, kailangan na nang mapagkasabitan. So, kung mapansin nyo dito, may mga nakadikit na cork bark sa gilid. Diyan sila nagahang para mag-shed yung ibang cork bark, nahulog na. Pero, napakasikip na nito para sa kanila. Kaya, ilipat natin sila dito. Ang iniisip lang dito kasi ito, parang gusto kong alisin to. Kasi wala nang space dito. Or, pwede kong alisin to mga dahon dito sa taas lang. Siguro ganun ang gagawin ko. Para may space pa rin dito. Tapos, may space dito. Tapos, siguro maglalagay ko ng parang black na cloth dito na mapagsabitan nila para may space din sila para pag-shedan dito kasi yun nga, nakahang sila para mag-shed. So, ilipat na natin sila. Sisayin natin. Grabe ang bango ng kanilang enclosure. Hmm.
Napaka-hardy ng species na to, guys. Sobrang tibay nila. Nakalimutan ko nang meron pala akong mga ganito eh. Pabayaan ko sila pero buhay na buhay pa rin sila. Ito yung mga anak ng mga assassin bugs na nakuha ko noon, yung maliliit pa lang noon. Lumalaki na rin sila. Yung leg pa ang napis. Naiipit ko. Ang payat ng isang tukeso. Ang nipis ng abdomen niya. Hindi pa siya nakakain. Yung mga kapatid niya, yung tataba na. Dito natin ilagay ito sa taas para hindi na tumakas. Ayan, dyan ka sa taas. Itong mga naiwan na buhay na crickets, eh, ilalagay ko na rin dito. Ito yung payat kanina eh. Kaya ka ng cricket? Kaya ka? Ayan o. Kamatch mo na yan. So ayun na guys, yung ating mga Sitala Hurida, ang ating mga giant assassin bugs. Nasa puno sila, kanya-kanyang pwesto sila. Meron na pumesto dito sa pinakataas, ayun o, nakaabot agad sa pinakataas o. So ayun guys, simpleng setup lang. May kasamang springtails, tsaka mga crickets. Mga crickets na pagkain nila. Ayun guys, simpleng setup lang. Siyempre kapag naging adult na sila at kapag nag-breed na sila, eh kailangan ko silang ilipat sa mas malaking enclosure siguro, tapos mas maliliit yung vents. Screen mesh ang vents para hindi makatakas yung mga maliliit na assassin bugs, mga anak nila. Maraming salamat guys sa panonood ng vlog na ito. Tuloy-tuloy lang tayo at chill lang tayo sa Schizopelma TV.